welcome dito sa channel ko, Megishi Vlogs. So, ngayong video na to, gagawin ko ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga tools na pwedeng gamitin sa pagpe-paint. Kagaya ng sinabi ko sa previous vlog ko, magtuturo ako sa inyo ng tips at tricks kung paano magpintura. Kung magdi-DIY kayo, siguro hindi nyo na kailangan bumili ng mga gamit talaga sa pagpe-paint dahil usually, ang ipipaint lang naman sa bahay yung mga wall, i-repaint or yung pintuan, konti lang. So, ang bilhin nyo lang yung mga kailangan lang. So, pisahan ko na. So, ang ginagamit namin sa pagpo-cover ay itong ano na to, paper roll. Makapal siya para siyang karton para hindi pumasok yung pintura kapag nasa sahig siya. So, hindi madudumihan yung sahig. Huwag niyong kakalimutan mag-cover. Importante talaga nagko-cover lahat ng mga hindi dapat mapinturahan. Dahil kapag nagpintura kayo, magtatalsikan nyo. So, mapupunta sila sa sahig nyo, sa mga gamit nyo. So, kailangan lahat yan i-cover at alisin lahat ng mga gamit sa bahay bago magpintura para hindi malagyan ng pintura yung mga gamit niya sa bahay. So, ayan, ito. Tapos itong ginagamit namin pag-cover ng mga yung sa sahig, yung wood. Yan. Ito. Ano siya? Hand masker. Mayroon siyang masking tape tapos may papel. Tapos yun siya. Kung wala kayo na ito, pwede naman na masking lang. Tapos lagyan nyo na lang ng papel para maging kagaya niyan. Para door frame. Yan, pinocoveran siya nito. Pero pag mag-cover kayo, kailangan ano yun nyo, diinan nyo. Talagang cover na cover yung dikit na dikit yung masking. Para pag tumulo yung pintura, hindi mo mapasok sa loob. So, hindi nyo na kailangan maglinis. So, ang gamit ko dito sa bulsa ko ay, ayan, ito. Spatula. Tapos, itong screwdriver para sa mga socket. Tinatanggal kasi yung mga socket. Ayan, mga socket yung tinatanggal yan. Tapos, ito, cutter. Para dyan, or kung ano. Ito, basta nagagamit ko yan lagi. Tapos, ayan, sand. Ano tawag dito? Liha. Lilihain yung mga wood na, yung mga smooth surface na kailangan pinturahan kasi kailangan siyang kiskisin para dumikit yung, pumapit yung pintura. Hindi pwedeng pinturahan agad siya nang hindi siya nililiha dahil hindi yun kakapit. Tapos, yan, mga masking. Kailangan yung maraming masking tape. Tapos ito, plastic. Yung pang-cover siya ng mga gamit or yung bintana. Kasi malaki yung bintana dito yung ganyan. So, pag pininturahan namin yung ceiling, kailangan kukuberan ito ng, kukuberan yung bintana. Ito para hindi siya magtalsikan doon. Kapag kaganon kasi, marami kang lilinisin. So, dito kasi kailangan yung oras, mabilisan. Kasi per hour. So, kahit sa bahay, kailangan ganun yung kung magdi-DIY kayo. Kailangan kuberan nyo lahat para hindi nasisira yung mga gamit nyo. Ano ba? Ito, filler. Para sa mga butas, kailangan siyang lagyan ito para takpan yung mga butas-butas. Hindi ko pwede yung tatanggalin yung mga ganun. So yun lang, tapos hagdanan. Ganun lang. So dito sa video na to, hindi ko matuturo sa inyo yung kagaya sa Pilipinas, yung nilalason pa muna yung wall, yung ganun. Kasi ang pader dito, ganito siya. Magaspang. Yan. Kaya hindi ko matuturo sa inyo yung kagaya sa Pilipinas. Kasi ano yun, concrete, raw concrete. Dito kasi yung parang palitada nila, meron ng pigment. Ganyan na siya. Tapos
Yan. So, hindi ko matuturo sa inyo yung kagaya doon sa Pilipinas. So, ang matuturo ko na lang ay yung paano mag-repaint. Kapag meron ng pintura, ay pipinturahan ulit, tsaka yung mga basic lang. So, sana abangan nyo yung mga susunod kong video na tuturo ko sa inyo kung paano magpintura. So, magsisimula na. Thanks so much for watching. At siya nga pala, kailangan pala ng pintura. As usual, pintura tsaka roller brush. Tsaka brush. Ayan. Kailangan na ito. Roller brush na maliit. Tsaka ito, brush. Tapos itong malaki para sa pader. So, yun lang. Thanks so much for watching. So, sana panoorin niyo yung susunod kong video tungkol sa pagpipintura. So, hanggang sa susunod, please like and subscribe at see you to my next video. Salamat!